Bayan. Meron pa nakakawat mo ng mga sarado, alis ba? Alis na ba? Alis ng chika. Slow. Slow. Slow quality.
pinsan ko.
ayun. Uy! Bakit ba yun dun makasit sa ano? Yun o, huwag lang kayo kung nag-ano. Huwag lang kayo o wala. Yun o, ganda na. Bago sa ha? Ano? Ligoy. Ligoy. Ah, double kill. Kasi, right, don't sleep. Sige sa ano, baliyan. Hindi naman. Uy. Ito. Nag-log na kayo po na. Barok ng building ito. Ang buti ko nga yun. Ang buti pa barok na natulog. Kaya na palit.
Siyang ginig abis na. Up to 6, lang po ah. Iba taga knockout? Ha? Doon ba? Pwede po pa marunong ulit. Siyempre sila nga ika. Sige sa mga sa dalawang sa siguro ako ang mga sa hindi ako kumakas. Ako lang ako mag-iwan. Yun. Yun no? Yun ba yun ba? Sige, dito sa labit. Buka mo talaga. Dito sa labit. Dito sa labit. Hindi kinaurad. Dito sa labit. Ay, nga din na ito. Marot. Wala kita. Ikaw mak. Ang pilita. Okay. Uy, nagkaroon dito. Ako ba? Ayun. Dalo ng kawat na ito. Ano? Ikaw mo na. Yan ako sa bisila. Uy! Hindi po ako mahal ng isa. Galing! Galing na. Galing na di po ka. Pero yan mo. Ang mahina. Yun, natulog bit. Protein ha. Iktak kira ya pilita.
Gulo eh, yan. Mga matibay ko da nga eh. Ako. Paano? Tuto, pero Uy! gusto. Sayin, Oo, iyan hindi ka. na. Daras na, daras na. Uy! Nagkiyari. Alright, baby. Alright. Yung di mahak, tudwa mahak. Wow. Uy! Ako sniper pala na rin. Puti ko pala sa taas. Sige, hold. Tulog ko lang ang wait mo natin. Isip ka na. Ah. Nakajijigan na yun. Nakamasigan na nga. Hindi ka sabi. Ako, kung ba? Nagadog. Nakakahira ko. Siguro, Yung dua. Bit, yan. Sige sa smoke, yan. Sige sa lang, ano? hey! Nakakala. Sige, paruwan na nito, paruwan. Ay! Yung puto. Sige, tayo. Ay, pala din nagpadulol sa pinay. Pero ako nga eh. Ano ko bisa mail? Punta na pa yan po. Paruwan ko na, Bit. Yan. Yan. Yan, Bit, yung laro, yan, laro. Daily. Sige, tumagilay. Yung review listed. Oh God. Yan na dyan, Mak. Yan na dyan, Mak. Pabawa.
Iya, pagkatapos. Pagkatapos. Ay! Sniper pala. Turo na ka nagpunta. Dua? Igali. Pili kong ba din? Ha? Chicken sa. Si Jeff pang gusto. Uy! Tinay ko! Tinay ko. Pati yung ito tayo dito. Ay, tulo na ang bakit ako. Bubang sa ro. Ano dyan, Mac? Ano dyan, Mac? Ano dyan? Pamit na. Yung pirbinigyan tipo. Puta ka na, hayop ka. Sasaan kami to. Yung sa bising daw ano, tipo, tunaya na daw na tipo. Uy! Nalagyan niya yung sumasingka. Ipunta nga. Hindi, wag ka na. Uy, yung boyo na kayo ko ba? Di ko kikiknail niyo.
Tama, puro platan ka. Hindi ko pa na mag-open. Sino pa naman sa bug mo? Bang! Nabumba sa lahat. Kuya, parang nagtagilid daw. Nabumba sa lahat yung... Ipatwa na ang cake ko. Riz, ito si Upit na ay, kada na lang ako ay ko, dinutupan na ako. Maruwa sa makaw. Mura pa na lang yun. Gusto tuhul ka no, dito buhay pa ka, di ba? Okay, ito dito. Ba't ka nga dito si Puro di ka, tigwa, wala niya doon na eh. Nahulog sa ay po yun. Nahulog. Basta na pala po ay kaya. Kuna. Kasi kung na ay pububo. Mandiyan. Uy! Putang din na repeat na dito sa buwas naan. 45 ang buhay.